because you are old. That blue one looks nice. Think that it's her. Hello! What's up? What's up? Bakit Mga ka na? higala! Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, mga kahigala! Folks, we went to Helderberg. That's Helderberg in Bisayan, okay? Helderberg. Ito ang Helderberg Center. Nandito kami sa liquor shop, mga kaigala. Bibili kami ng beer para sa Christmas. Bumili din kami for lunch. Chicken at salad. Wow! Tapos counting soft drinks, counting mints, kasi magawa kami ngayong Christmas. We've got meatball. Yeah. Magawa kami ng meatball, kaya bumili kami ng mince. Pero, nag-wait pa kami kasi maraming tao, kasi Pasko na. See? Linya mga bayat! Nandito kami sa shop, mga sandals. Pili-pili mo na ng sandal na baratohon. That blue one looks nice. But the other one is also nice. You see? Nakabili na kami, mga kahigala. Santa Claus came, okay? Santa Claus now did his shopping already for Madam here. And she's got a little bag. And yes, she's trying to run away from Santa Claus, but we've got her on camera. Okay, there she is. Santa Claus. Nasa bahay na kami, mga kahigala. Ito ang binili namin. Chicken para lunch namin. Potato salad. Tapos coleslaw na salad also. Bumili kami ng green apple para sa meatball ni Banana. Lalagyan niya kasi ng apple. Ito means para sa picnic. Mag-ano kasi kami, mag-picking kami ng berry. So, mag-picnic din. Bumili din kami nito, mga kahigala. Masarap to pag may sardinas partner, diba? Tapos, bumili din ako ng munggos. Dalawa kasi bukas is pupunta kami sa beach. Magluluto ako ng ginataang munggo. Kasi ganahan si Banana. Buti nga lang, mga kahigala, si Banana is walang pili. Kahit anong lulutuin ko na food, Filipino food, kakain talaga siya. Ito, mga soft drinks na to. Nag-grocery kami the other day, pero marami ding nakalimutan para pang Pasko. Ito pa, bread. Mas gusto namin ang brown bread, mga kahigala, kaysa white bread. Itong mga soft drinks is ginger beer, dry lemon, at tab. Hindi to sila mga hard nut like sa mga Coke ba? Oh my Na God. acidic talaga. How handsome her husband looks. In shirt, you know, my black shorts on. So, of course, di talaga mawala ang beer, mga kahigala, kasi ako lang ang iinom. Si Banana hindi iinom, so akin lang tong anim, mga kahigalaan. See, Mom gets excited because of beer. I only get excited when I ride my bicycle. I'm getting thinner, okay? Yeah, medyo pumayat si Banana ngayon, mga kahigala. Ay, hindi same sa dati ba, na mataba. But even I will have one of these. Hansa Pilsner. Yeah. For all the Bisayan people in Southern Leyte, it's close to San Mig Pilsner. Not Red Horse, San Mig, okay? San Miguel Pilsen. Yeah. Pilsa. Not Red Horse. Okay, Red Horse is too strong, but I love Red Horse in the Philippines, okay? Yeah, he likes it. Hindi siya inom, mga kahigala, pero yung nasa Pinas siya, pinoforce ko na uminom ng beer. Tapos nagustuhan niya. Ito yung sandal ko. Ito, mga kahigala. Sandal, kasi wala na akong mga sandal. Ito din. Ito lang, dalawa lang ang binili namin kasi alam nyo na. Sinabihan ko nga si Banana, mga kahigala, na bibili ng brief para sa kanya. Kaso ayaw niya.
Sabi niya next time na lang daw. Ay, di ko alam anong nasa utak ni Banana mga kahigala. Importante yung brave niya kaysa sandal ko. Kain muna kami mga kahigala. Yan! Chicken yung salad. Tapos si Banana, hindi pa makontento sa chicken at salad. Kakain talaga siya ng bread. Tapos dry lemon. Katatapos pa lang namin kumain mga kahigala, hindi na lang ako nagkuha ng video kasi as in, nagutom na kami, no? Nagutom na kami sa suroy-suroy, kahanap-hanap. Sa sandal. Nadya barato rin mga kahigala, puro na mahal. You're happy now that you have got your sandal. Yeah. Yeah? So, magugas-ugas muna tayo. Did you show the Santa Claus value? Huh? Yeah. Maglagay ako nito mga kahigala sa mga rust na binili ko kay Ate Cindy. Nilagay ko dito. Again, sa imported namin na Tupperware. Marami kasi. Wala kaming mga Tupperware. Oy, ito na lang ginagamit namin. Ice cream. Winner ko na yung isa ko na sandal mga kahigala, oh. Sabi ni Banana sa akin mga kahigala, ito lang daw na ibigay niya sa akin ngayong Pasko. Mumurahin lang daw. Sabi ko, okay lang yun. Kasi, alam naman natin ang buhay, di ba? So, hindi maganda na bibili tayo ng mamahalin tapos kinabukasan wala na tayong makain. Alam niyo naman na wala na siyang work. So, kailangan talaga tayo na in short, be wise. Gagamitin natin to. Kasi pag hindi natin to gagamitin, ay nako, patay, bitok, mga kahigala. Magbaktas-baktas kami, mga kahigala, dito sa beach. Yahoo! Pangpawala sa kinain namin kasi sobrang nabusog. Come, old man! Hey! Swim! Good for you because you are old. Oh my God. Ayaw niya tawagin ng old mga kahigala. Magalit talaga si Banana pag tawaging old. Di masyadong maraming tao dito mga kahigala kasi medyo maaga pa. Magbo 1 PM pa. Mamaya siguro na hindi na masyadong mainit. Marami ng tao. Crazy. Nag-imagine na nag-ano siya ng isda. Ang laki ng mga building dito mga kahigala. Mga mayaman siguro nakatira dito ba? Pa sa kabila. Oh, di ba? Eventually, Dumating na kami sa bahay mga kahigala galing sa beach. Naglakad-lakad kami doon. Di ako masyado nakaano ng video kasi nga gilingaw-lingaw ang among self og baktas-baktas. So si Banana mga kahigala is eating again kasi Oh nagutom my God. kami. Kumain siya ng bread with chicken, yung tira namin kanina lunch. At ako naman is kakain ng banana bread at ice cream. Itong banana bread is binili ko kay Ate Cindy. Yung palagi kong inorderan ng pandesal, binangkal at iba pa. Kung may oven pa lang kami dito mga kahigala, ako na lang sana maggawa kasi easy lang naman to. Mag-watch ka lang sa YouTube, di ba? At gagayahin mo lang. Kaso wala talaga kaming oven dito. Tapos ice cream. Ito, flavored chocolate at vanilla. Gutom pala yung walang mga trabaho mga kahigala. Mainit kasi sa labas mga kahigala, so isa din yun na nakakagutom. Masarap ang banana cake niya. At kasi hindi. Maka-addict yung mga baking niya. Banana! Can I ask you one question? Tagalog please, because I don't know how to speak English, okay? Ano ang pinakaayaw mo na ugali sa akin, Banana? First of all, I'm sitting here peacefully eating my ice cream. She comes in here and she switches the fan off, and the fan was keeping me nice and cool. Now she wants to ask me what attribute do I not like. Let me think. Bad moods, swings in thing. You know, when we go to the beach and we're having fun, then she gets, I'm not in the mood because things are not going her way.
because the photograph wasn't taken properly or because I did a video and the video wasn't up to her standard, okay? I can hardly see because the sun was shining on the camera, so how do you see? So, yeah, I think that it's her bad mood, her moodiness, okay? She goes from joyful, happy, laughing to moody in 1 minute. Now, I'm moody because I have got my fan switched off and I can't eat my ice cream, okay? So I'm not talking to anybody anymore. Bye-bye. So yun lang mga kahigala, hindi tayo magsaisa sa atong ilog kasi perting ituma. Alam nyo na mga kahigala na moody ako. Di ko talaga mapigilan mga kahigala ang aking pagka-moody. So it must be one moody girl. Nagsabi ng totoo si Banana mga kahigala no, wala talaga ang mood ko kanina kasi nga inutosan ko siya na mag-take ng video ba o picture. Tapos hindi niya nakuha kasi hindi siya marunong mag-on sa camera ko. Alam niyo na matanda na to. He is old. So understand lang. You old. Yeah, you are. You are, okay? So, yun lang ang shirt namin today, mga kahigala. I love you all. Be humble, be simple sa buhay para always happy. Bye-bye. Just levitate.